Okay. So, ito nga tayo mga S-Friend. Itatampok natin sa episode natin ngayon yung isa sa mga historical site dito sa Dagupan City na kung saan, ito nga hahanapin natin yung mismong kinalalagyan niya. At hanggang sa oras na ito, actually hinahanap namin kung nasaan talaga siya matatagpuan. Pero kasi, base dun sa unang information na nakalap natin mga S-Friend, private property o nasa loob ng isang private property yung mismong hinahanap nating marker. So tatry natin kung makakahingi tayo ng permiso para mapasok o kaya makunan man lang yung mismong historical marker na yon. At ang ating hahanapin ngayon mga S-Friend ay ang historic na Luzon Landing marker na dito sa mismong area na ito matatagpuan. Mga S-Friend, base dun sa itinuturo ng lokasyon ng Luzon Landing historical marker, andito siya sa likod ng gate na to. So unfortunately, totoo yung sinabi dun sa unang information na nakalap natin na nasa loob na siya ng private property. And isa pang unfortunately, walang tao. So hindi naman tayo pwede mag-sneak in na lang dun. Access for pedestrian only to the park and the beach hanggang 7:30 PM. Okay, so binasa muna namin yung nandun sa harapan kasi it's private property daw ito. Pero yung access ng daan tulad ng nakasaad doon is 6 AM to 7:30 PM lang pwede. So ito yung daan papunta dun sa isa sa mga masasabing hindi gaanong pinapansin na historical landmark, historical site dito sa Dagupan City. And the fact, yung isa pang pinuntahan natin kanina mga S-Friend, yung tinapatan nating bahay doon, yun yung sinasabing private property na kung saan nandun talaga unang inilagay yung Luzon Landing historical marker. Somewhere 1948 daw yun nilagay. And apart from that, dun din sa nabasa nating article at base na rin sa research ng Team Plakado mga S-Friend, kasama ang Team Fact Ganern, itong monumento ni General Douglas MacArthur na ating pupuntahan na dito po sa point na ito, dito sa part na ito, ay walang nakakaalam o wala man lang record kahit isa sa kung kailan siya tinayo. At I mean yung eksaktong record, eksaktong date kung kailan siya tinayo. So kaya pupuntahan natin ngayon at nakikita ko na ayun na siya, si Douglas. Ayun na, ayan siya. Ang nakakalungkot lang na part kasi dito, makikita nyo mga S-Friend, wala talagang masyadong park o kaya landscape tayo makikita. Aray ko, once again. At yun nga mga S-Friend, base doon sa research ng Team Plakado kasama ang Team Fact Ganern, ang nakakalungkot lang kasi dito mga S-Friend ay tuwing January 9 lang nagkakaroon ng buhay itong parke. Itong parke ni General Douglas MacArthur dito, yung MacArthur Park. At pagkatapos ng January 9 na kung saan yun kasi yung date kung kailan, base sa tala ng kasaysayan, yun yung date January 9, 1945 nang siya ay dumaong daw sa Blue Beach, eastern of San Fabian. At yun mamaya tatalakayin natin dahil masyadong maintriga kasi mga S-Friend yung history tungkol dito sa kung saan ba talaga dumaong si General Douglas MacArthur dito sa Luzon para i-liberate yung buong isla ng Luzon sa pananakop ng mga Hapon. So ito siya. So ito na nga yun mga S-Friend, yung sinasabing MacArthur Park dito sa Dagupan City. Ang personal ko lang naman na point dito is that
nakakaawang tignan yung park ng ganitong itsura. As in, kung mapapansin nyo, syempre parang hindi mo siya masasabing magiging puntahan talaga ng kahit sinong turista. Or ang isa pang punto ko ay yung parang talagang makakalimutan mo ang isang bahagi ng kasaysayan kung magiging ganito lang talaga, at parang forgotten mismo yung parke na magpapaalala sa'yo ng naiambag sa kasaysayan ng Pilipinas. Sana nga magkaroon talaga ng masasabi nating effort mula sa local government, o kung meron man sila, siguro sa puntong ito na tinitape namin ito, mas maganda, mas mainam para maisalba yung mga sinasabi nating heritage or cultural sites, na lalo na dito sa Dagupan City na alam naman natin na isa sa mga attraction o kaya sabi natin dayuhin ng mga turista talaga, dahil bukod talaga sa mayamang beach, yung shoreline, andito rin syempre yung pigar-pigar, alam mo yung mga katulad ng ganyan. At bukod pa doon mga S-friend, sana pati na rin ito yung sinasabing monumento ni MacArthur. Kung mapapansin nyo kasi mga S-friend, dito sa paligid, buong paligid niya, wala talagang something special tayo makikita. Makikita nyo, andyan, kung tutusin, maaamoy mo pa nga na parang ang panghi. Tapos talagang hindi pa siya develop, as in develop na para maging parke na pwedeng tambayan ng mga kahit sinong gusto magpahangin. Although given na talaga mga S-friend yung malakas na hangin, dahil malapit lang talaga siya sa karagatan, at paglampas nito banda doon, dagat na po yan. So kaya talagang masasabi mo na masariwa ang hangin. Yun nga lang, katulad nito, as in parang ayan upuan sana, pero ganito ang nangyari. Tapos tinutubuan na rin ng mga ganyan, mga damo. Okay, katulad sana nito, kung tutuusin mga S-friend, itong lupa na tinatapakan ko ngayon, ito, pasensya na po sa laki ng binti. Ito, as in malambot siya. Para po siyang yung alam mo yung yung kakatambak lang. Tapos mapapansin nyo ito, ganito ang itsura ng tawag dito ng mga ng pader na pwede sanang maghihiwalay sa mismong buong park. Meron nga ganito, meron nga pong ganito, waiting shed, parang shed siya. Pero anong isi-shed mo dito? Sisilong ako dito? Ha? Sisilong ako? Tas ito, talagang halata mong sinira. Wala tayong masyadong information na this is para maging safe lang tayo, kasi wala tayong masyadong information kung ito ba talaga ay pasadyang sinira o giniba at ito nga yung tinambak nila dito, or talagang gigibain na dahil merong mas magandang plano. Sana kung ganon mga S-friend, mas mainam, mas maganda. Dahil tapos may bata pang yagit doon ay. May batang yagit. Sino yan? Oh. Ano? At meron pong nawawalang tsinelas. Kung kanino man po ito, maaari nyo pong puntahan sa pinakamalapit na police station sa inyong lugar. Joke lang. At ayun nga mga S-friend, sana nga katulad ng aking unang nabanggit, mas ma-develop pa ito, yung parang better than the best version. At hindi sana yung tipong kada January 9 tuwing ginugunita lang yung January 1945, January 9, 1945 na paglanding ni General Douglas MacArthur dito sa Luzon. Kung tutuusin, sinabi ko sa inyo kanina kung bakit napaka-controversial o bakit sinasabing hanggang ngayon usap-usapan, kasi tatlong bayan po ang nag-aagawan kung saan ba talaga naglanding si
General Douglas MacArthur noong 1945, kung saan nga ba dito sa Luzon yung talagang pinagdaungan ng kanyang not necessarily landing, kung saan dumaong yung kanyang barko kasama ang kanyang tropa noon. At ayun nga mga S-friend, katulad ng aking nabanggit, sana nga hindi lang ito yung tipong magiging daan-daanan lang, yung daanan lang papunta dun sa beach. At ito nga yung sabi ko sa inyo, pagkalagpas nitong monumento, dire-diretsuhin mo pa yan, dagat na talaga, kasi talagang dinig na dinig mo na rin yung alon, dinig na dinig mo na rin yung sigawan ng mga naliligo, at saka syempre yung lakas ng hangin. At yun nga, sana mag-continue yung effort para ma-preserve o ma-rehabilitate itong lugar na ito, para na sa ganun syempre for future generations makilala din na kahit papano na talagang dito nga sa Dagupan City yung sinasabing historic landing sa Luzon ni General Douglas MacArthur. Pero base nga doon sa ating nakalap na information na sinend sa atin sa pamamagitan ng ating mga kaibigan mula sa Team Fact Ganern, ito nga yung sinasabing naging marker para masabi talaga na maangkin talaga ng Dagupan City yung titulo na ito talaga, dito talaga sa Bunuan Blue Beach dumaong yung barko na sinasakyan ni General Douglas MacArthur kasama ang kanyang tropa para i-liberate o palayain, tulungang palayain ang Luzon, partikular ang probinsyang ito sa malulupit na pwersang Hapon na sumakop sa atin noon. At sinasabi din mga S-friend na dito din sa nakalap nating information, meron na nga pong ordinansa na nagsasabi na i-rehabilitate yung mga cultural and heritage site dito sa Dagupan City, at kabilang nga itong Luzon historic landing ni General Douglas MacArthur. At bukod pa dyan, meron pang 18 na heritage site dito sa Dagupan City na alam mo yun, hinihingian pa ng tulong ng City Council o kaya ng local government ng Dagupan para makipag-ugnayan sa NHCP para na sa ganun tuluyan nga talagang maalagaan itong heritage site na ito. Natatandaan nyo ba yung episode natin na pinuntahan nating abandoned train station? Yun, isa rin po yun sa mga nais ideklara na heritage site dito sa Dagupan City, at sana nga matuloy yung plano na gawin siyang train station museum o kaya yung sinasabing train station park, katulad na lang nung ginawa sa San Fernando City sa Pampanga, na kung saan yung dating train station doon ay ginawang museum. At ayun nga yung sinasabi din natin kanina mga S-friend, kung bakit naging usap-usapan o naging kontrobersyal itong kung saan nga ba, sino nga ba o anong lugar nga ba dito sa Pangasinan yung talagang dapat na mag-claim o yung entitled kumbaga dito sa Luzon landing o yung historic landing ni General Douglas MacArthur kasama ang kanyang tropa. Sabi kasi dito mga S-friend sa ating nakalap na information mula doon sa ating mga ka-team sa Plakado TV, meron pong isang nagngangalang veteran, World War II veteran na si Alejandro Balolong, na kung saan noong 2018, 91 years old po siya, sinabi niya na nakita niya daw po mismo si General MacArthur kasama ang kanyang mga sundalo na dumaan yung jeep na sinasakyan nila, yung pang-army na jeep doon sa Bunuan Katakdang Road. Ayan, matapos daw po sila na mag-disembark dito sa Bunuan Blue Beach. Ito po yung nangyari noong January 9, 1945, at ito yung personal account ni Balolong at yung iba pang mga surviving residents ng village na ito, na nagsasabi nga mga S-friend na dito nga nangyari yung historical glory na iyon sa Dagupan City at hindi sa San Fabian at hindi rin sa Lingayen Gulf o sa mismong bayan ng Lingayen. At yung account na yun mga S-friend ni Mr. Balolong na isang World War II veteran ay nagsabi din na karugtong ng kwentong yon ay nung nakita daw nila nag-pass by nga si General MacArthur kasama ang kanyang tropa sakay lula ng jeep, papunta sila doon sa headquarters na ngayon ay isang home economics building na ng
West Central Elementary School. Pero subukan natin na makita kung ano yung itsura ng home economics building ng West Central Elementary School na minsang naging headquarters ng 5-star general na si General MacArthur. Bukod pa dyan mga S-friend, ito rin, mayroon din tayong mga nakalap na mga info na sinasabi nga dito, no, na meron din kasing plano na talagang i-rehabilitate itong lugar na ito. Kung tutuusin, meron na ngang binanggit na budget at milyon talaga ang budget na sinabi dito. Bukod dyan, meron pa tayong sinasabi dito na historic landing sa Lingayen. Ayan. Meron din dito sinasabi na MacArthur originally landed in San Fabian Beach, sabi ng isang professor ng University of the Philippines, Diliman. Kasi ang sabi doon, exactly 2:15 PM of January 9, 1945, at the eastern section of the Lingayen Gulf, General Douglas MacArthur originally landed in the Blue Beach of San Fabian. Kaya talagang aawayan talaga nila kung saan talaga dito. Kung pwede lang sana na ma-interview yung dagat mismo, yung dagat na mismong pinagdaungan ng mga barko nila General Douglas MacArthur, siguro mawawala na tong problemang ito at sila na mismo makakapagkwento na saan ba talaga, di ba? Pero dahil nga doon sa account ng World War II veteran na si Mr. Balolong, yun ang hinanghawakan ng Dagupan City para i-disclose, para i-reclaim yung historical glory na yon na matagal nang pinag-aawayan. Kaya ayun mga S-friend, ano't ano pa man yung kahihinatnan ng park na ito, itong MacArthur Park dito sa Dagupan City, sana mag-push through talaga. Gusto mo yung push through? Masyado kang pushy. Mag-push through talaga yung effort na yon para na sa ganun syempre ma-preserve naman si General Douglas MacArthur at yung kanyang monumento, na siya na lang magsasabi sa mga future o sa future generation, sa mga susunod na henerasyon na oy, dito pumunta, dito dito dumaong si General Douglas MacArthur noon. Ito yung ikalawa, mga S-friend take note, ito yung ikalawang landing ni General MacArthur sa Pilipinas, at nauna yung doon sa Leyte, sa Palo. Kung yung matatandaan, di ba may monumento pa nga siya doon, nakasama yung kanyang mga tropa. So yun, yun yung una, 1944 kung hindi ako nakakamali, at ito yung ikalawa, 1945, at para ito yung tuparin nga niya yung sinabi niyang I shall return, at sa kanyang pagbabalik ay talagang may magandang idudulot at makakalaya na ng tuluyan ang bansang Pilipinas. So yun nga, sana nga mga S-friend, hindi lang parang nagmistulang abandoned na park lang siya na katulad nito na napabayaan. Kaya abangan natin kung anong mangyayari dito sa MacArthur Park. Kaya mga S-friend, kung sakaling nagustuhan ninyo ang ating episode ngayon dito sa Plakado TV, nako, wag na kayong mag-subscribe. Oo, wag ka na mag-subscribe, wag ka na mag-like, wag ka na mag-notification bell. Pero syempre joke lang yun. Kaya mag-like ka na kung ayaw mong mawala ng jowa. Ayaw mong mawala ng jowa, ayaw mong mawala ng pera kapag hindi ka nag-subscribe. Sige ka, bahala ka dyan. Check mo rin yung mga previous episodes natin Check mo. Sige na. Click mo na. I-click mo na. Click mo na. Hello. Click mo na.